Okay, video vlog check. We are here in Nasugbu, Batangas sa Tali Beach for the birthday party ni Lace, asawa ko. Pala ngayong araw na to, February 17. Actually, today is February 16 pa lang kasi bukas pa yung birthday niya. So we are here going to stay for 2 nights and 3 days dito sa Tali Beach and check it out yo. Ganda ng bahay. So let's check it out yo. Pasok tayo sa loob. Ay, click mo na ito. Ano? Actually, may room tour kaming ginawa ni Lace, so panoorin niyo itong room tour ni Lace. Okay, pasok video. Ito yung room nila, Kuya Bernard. So, dalawang double bed. Tapos, tala tayo sa room ng mga housemates. Oh, mga housemates na sa housemates talaga. Ito yung CR nila. Parang mas okay pa mag-shower. Okay. May shower na. Tapos, ayun sila oh. Ay, mag-video ka para may meron. Oh. Basta na yung master. May access pala sila. Kasi kaso pinapagawa kasi namin. May fence. Yung may-ari. Yan po yung may-ari. Ito yung master. So dito kami, meron kami TV. Awan ko lang kung may Chromecast ko. Yun. So dun kami ni Mariette. Tapos dito si As. Saka si Ashton. Tapos meron dito si R. Bathtub. So this is the banyo tour. Banyo. Hello kayo. Hello. Batiin niyo ako. Hello, welcome to the Christmas party. Yo, much share. Wala. So, head
ko ang mga kiddies sa swimming pool, nag-enjoy ng kanilang moment. Oy! Wala mo! O yan! Ganito! Okay, bridge! Kasi mayroon dagat, pupunta kami mamaya sa dagat, sa beach. So we're going to check out, there are 3 kinds of beach dito sa Tali Beach na pwede namin puntahan habang nakastay kami dito sa Casa del Rey. At before we go there, luto muna kami ng lunch kasi kailangan namin kumain. Lunch ba, dinner or snacks? Kakalunch lang pala namin kanina sa Mahogany, sa Tagaytay. Doon kami nag-lunch para diretso na yung biyahe namin. Going here, coming from Bacoor na dito. So, here's Days cooking. Luto ako ng palengke hotdog. Palengke hotdog. Yo, palengke hotdog. With palengke oil. So, snacks na natin to, no? Oo. Yun, no? Anong next natin gagawin mamaya? Magbibis. Magbabayad ng Amelia. Kasi hindi ko na nabayaran ang Amelia nito eh. Sige, tuloy mo lang yan. Ito po yung ating passion, PA. Makeup. Oo. Walang pa sa dagat yan ah. Dapat pala kuha na ako ng ibang lente. Yan. Huwag kang gagalaw ha. Diyan ka lang. Yan. Diyan ka lang ha. Ay, si Twinkle oh. Kanta na yan. Sa Twinkle, magkano ka daw? Po, available po yan. Sabihin nyo lang po, mine. Yung nakadilaw, mine. Yan. Comment lang down below. Sige. Yun na lang po. Here we go. So we are in here. We are going to the main beach of Tali Beach. So, saan siya papunta? Hindi kaya ito? Hindi naman siguro ito. Ito na. So, we are now here sa... Ikaw na maghahalan. Main beach. Okay, so walang parking. Bawal ang mga camera, wala na namin microphone, telephoto bawal. So I'm using my phone, HUAWEI P30 na naka 4K. Ito, nag-vlog tayo. Si Lace and Tita Mariel shooting for the fashion show. Hi! Ano pa pangalan nyo? Maria Rosa. Maria. Uy. May kapangalan na. Di ba yun doon na kayo sa yung graveyard? Picture tayo together, Liz. Ayan, may konting liwanag. Ayun, ang ganda oh. Yun oh. Ito lang pala yung kapirasong dagat here sa Tali Beach. Pero meron pa, ay, banda ron, meron pa dun, no? Ginigilaw na si Twinkle. Luhod! Luhod ka, luhod! Oh, luhod! Dapat luhod! Ganon, no? Ganon. Model.
2, 3. Ashton. Oh, Twinkle, oh, nagsusulo dun, oh. Ito na, rush guard na tayo. Wala akong dalang goggles, iniiwan ko yung aking face mask, and swimming na tayo ng bonggang-bongga. Thank you sa aking family, kay Mitch, kay Mami, kay Tita Mitch, Tita Joyce, Uncle Denver for this new rush guard. Ano bang brand to? Hindi ko alam. Basta imported to from the US. So, bigyan tayo, switch na ako to GoPro. So we are back now here our bahay or room here sa Tali Beach. Nakapag-shower na ako. Kanina pagbalik namin dito after namin mag-beach, maligo sa dagat, nag-swimming pool muna kami. Medyo madilim na, hindi na ako nakapag-vlog eh. Tsaka nadulas ako dun sa may hagdanan ng swimming pool. Eh medyo masama yung pakiramdam. Panibagong pilay na naman tayo ngayon. So ngayon dinner time na, and let me show you our food. Ayun o, makain na silang lahat. Wow. Upuan mo yan, Aston. Nanay kaldero. So, ulam namin ay langka and tinolang manok. Luto ni Ate Baby, sa Ate Baby. Kasama ni Kuya Bernard. Maraming salamat po. Kagawan. Kagawan. Ito na po yung feeding program ni Lace. Feeding program, sige. So, yan ka-XO. Ayan si Ashton, may sa tinola. So, kain muna kami. See you in a bit. Pagka gabi. Nice. I like this bulb. Oh. Napakaganda ng bulb. Yan, ganda. Oh. Very nice. Mas warm yung feeling pagdating doon, medyo bluish na. And this is the swimming pool. Medyo magilim. So, yeah. Chibo ka na.
German beer yun, matapang yun. Soyo.